Hello Katips TV! Welcome back to my channel! So guys, ang ating tips for today ay nag-open po ako ng mga new bail kung saan isi-share ko sa inyo guys yung naging feedback ko dito. Ayan, kung maganda ba siya and anong klase siya guys. So guys, nag-open ako ng KTEES AB. Ang code niya is N87 EURONAIN. Ayan. So guys, isi-share ko sa inyo yung naging pag-open ko sa bail na to. And then, kung ano yung rate ko sa kanya. And kung maganda ba siya or hindi. Ayan, sa mga gustong mag-open ng N87 EURONAIN KTEES AB. Ayan. So guys, perfect itong video na to para sa inyo. Ayan, para magkaroon po kayo ng idea kung maganda ba siya or hindi. Before ko sabihin sa inyo guys, panoorin nyo po muna yung naging pag-open ko dito. Let's go! So guys, ito na nga po, i-open na natin itong Deluxe Pre-Love N87 Ladies T-shirt Class AB or KTEES AB guys. Ayan. So guys, let's go!
po dito is 8/10. Bakit guys? Kasi magaganda naman po siya, kaya lang since KTEES AB lang siya, class AB lang siya guys, so mag-limit tayo ng kahit pa paano sa expectation. Since hindi naman po siya class A, nakita nyo naman guys sa video natin and then sa pag-pictorial ko, marami naman mga printed, ganyan. Yung damage guys, yung may damage is nasa hindi lalagpas ng 10 pieces, which is okay na okay po yun sa class AB. So guys, ang ayoko lang dito sa code na to is yung na-open ko guys, marami siyang magkakamukha katulad nito guys. Ayan. As in, sobrang dami talaga. Meron pang blue, red, white, sky blue, ganyan. So, binenta ko na lang siya ng 20 pesos and nabili naman siya guys. And pero maganda naman siya, pero nakakainis lang bakit paulit-ulit or sobrang daming ganon. Ayun, yun lang yung issue ko dito guys. Ayan. So guys, that's all for today. I hope po nakatulong itong ating tips and tutorial ko sa inyo guys. And sa mga gusto po mag-start ng ukay business nila, ayan. So guys, ang price nga po pala nito is 3,500, pero ngayon guys, sale na po siya at 3,300 na lang po. Ayan. So guys, keep safe everyone. God bless po. Bye-bye!